since the start of the quadcom hearings invitation has already been uh, extended to the former president and the two senators you no know, incumbent senators but uh, there was no reply and then we had a uh, subsequent uh, committee hearings of the quad there was no reply whether they will attend or not Now there was a press statement issued by the former president that he said wala siya natatanggap na invitation that's why we had to send again another invitation social media tayo nag uh, nagsagutan i think it will not be proper no at maliligaw po tayo especially yan nagpo-pronounce sila that they will be attending and it's not coming it's not even coming from the president di ba? so um, we are governed by uh, the rule of law and we are governed by the rules of the uh, committee and uh, i hope that um, kung talagang uh, aatend po ang uh, presidente now is the right time to uh, notify the uh, committees usap usapan ngayon ang naging pahayag ng quadcom tungkol sa mga kumakalat na balita sa internet at sa social media na sila umano'y duduwag kay dating pangulong Duterte ito ay matapos kanselahin ang hearing ukol sa EJK, na pinangunahan ni Honorable Ace Barbers. Mariing sinabi ni Barbers, walang naduduwag dito, bilang sagot sa mga paratang. Samantala, binigyang diin ni Congressman Dan Fernandez na kailangang sumunod sa mga alituntunin. Matatandaan na ilang beses nang inanyayahan si Duterte para dumalo sa hearing, ngunit tumanggi itong magpakita. Sa kabilang banda, lumutang ang tanong tungkol kay Garma matapos kumalat ang balitang nakalabas na ito ng bansa. Ating panoorin ang mga kaganapan sa nakaraang hearing. Dito lang yan sa Pilipinas Balita Now. This is not about politics. This is about accountability and transparency. Kung wala naman po talagang wrongdoings, bakit po hindi po sila dumating at uh, bakit hindi nilang po nila sagutin ng issue? Dahil ang nakikita po namin dito, ang pinapupunta po nila yung mga uh, career officials na sa tingin po namin, eh hindi naman po sila talagang concern. Yung mga talaga pong uh, uh, mga officials na directly involved dito, eh parang pilit po nilang hindi pinararating, parang nagkakaroon po ng cover up. Dito po sa issue na to. Thank you. Okay, uh, I think the easiest gate gateway ano, you know, as always is a uh, politically motivated. Uh, ano na yan eh basang-basa na yung ganyang uh, uh, justification. And uh, ako naniniwala ako that uh, we are living in this world no na talagang merong politika ang lahat ng bagay. As a, as a, I, I always uh, saying you know that yung dito sa gobyerno there there will always be politics. Eh. Hindi naman pwedeng walang politika eh. And even in the different field uh natin, maraming politika. Eh, even sa media meron tayong politics uh, involved, di ba? Uh, kaya yung politically motivated, I think we need to change the ano, you know, the narrative na politically motivated to. Alam na natin 'yan kasi nasa government tayo eh. And we are elected people, elected people and we are all politicians. Kaya ang tingin ko yung sinasabi na politically motivated, granted na po 'yan. Kasama na po sa equation 'yan. So, I hope that uh, we will be stop uh, using the word uh, politically motivated. Actually, yung uh, Blue Ribbon Committee, uh, gusto lang makita kung ano yung totoo at, at yung katotohanan kung paano ginasta ng opisina ng Vice President, ng Office of the Vice President, yung kanyang confidential fund at saka kung paano ginastos ng uh, Department of Education sa pangungunan ni VP Sara, yung kanyang confidential fund din. At uh, sa so totoo lang, nalulungkot ang committee dahil kung sino yung mga taong involved, Uh, katulad ni La Acosta at saka yung uh, kanyang Chief of Staff eh hindi pinapapunta no? ni uh, Vice President Sara dahil sila naman talaga yung uh, may responsibility regarding do sa confidential fund dahil siya yung uh, disbursing officer at uh, sana wag na nilang ano wag ng pagtakpan kasi nga tama naman si Chairman Joel na parang nagkakaroon ng cover up Uh, kung sino yung mga taong wala namang kinalaman, eh yun yung pinapapunta nila. Samantalang yung mga taong may respons responsibility regarding dun sa uh, kung paano ginastos yung pera ng ating uh, pamahalaan, eh yun yung hindi niya pinapapunta. Plus yung sinasabi niya na hindi daw totoo yung mga resibo na ipinapakita no, na ipinakita sa committee, eh galing mismo sa ano yun eh, galing mismo sa uh, Commission on Audit 'yon ah uh, commission on audit yung nagbigay sa committee kaya hindi po pwedeng sabihin ni VP Sara na peke yon. Ah uh, katulad ni ano no, katulad ni Mary Grace Piatos no. Ah uh, sila ang naglagay ng pangalan doon. Uh, alam naman natin na hindi totoo yon. Gawagawa gawagawa la, gawa lang gawagawa na lang nalamang nila yon. So kailangan harapin nila yung responsibilidad sa kung ano yung ginawa nila at kung paano nila kung paano nila um, niliquidate no? yung paggamit ng kanilang confidential fund. Siguro, hindi nila akalain na uh, iscrutinize masyado yung uh, kanilang pag-liquidate, kaya ganun na lang yung ginawa nila. Tandaan natin, uh, pera yan ng gobyerno, pera yan ng mamamayan, kailangan merong transparency at kailangan may accountability. And VP Sara should be accountable kung ano yung ginawa nila sa Office of the Vice President patungkol sa Confidential Fund at saka bilang sekretary ng Department of Education sa Confidential Fund ng DepEd? Um, to add lang po siguro, no, on the first part of the question, yung politically motivated, I think our colleagues mentioned it already pretty well. Kung po natin, we've already wanted to discuss yung CIF funds nung sa budget appropriation hearings pa lang. At that time, sinabi na po nila, politically motivated, not the right venue. Ngayon na meron committee with the proper jurisdiction, sasabihin na politically motivated na naman, not. Baka not the proper venue, hindi raw in aid of legislation. So when would be the right time to talk about the misuse of confidential intelligence funds? I don't think it would be fair to um, demean the committee by saying po, na politically motivated po ito. It takes away the uh, truth of the matter na ang hinahalap po natin ay transparency and accountability. Now with that said po, na on the second question, wala pong wrongdoing yung OVP. Um, evidence would suggest otherwise, I think. This is not to prejudge the case, but despite the vice president refusing to take her oath, despite the refusal to appear on behalf of some OVP officials, despite the refusal to cooperate, lumalabas at lumalabas pa rin po yung katotohanan. Through documentary evidence and through testimony of other witnesses, nakikita po natin, parang To the extent of the compartmentalization, and utilization ng CIF, na itapon in the way that the office has operated, and uh, to say that there's no wrongdoing, I'm not sure. I could be mistaken, but in the history of our republic, I don't think the COA has ever flagged yet a national agency for misuse of uh, confidential and intelligence funds. This would be the first time. The mere fact na may red flag yun po yung ng committee hearing na to. So it begs a question, yung nakikita natin ngayon sa mga witnesses, sa resource persons, sa documentary evidence, is there a modus operandi being conducted within the office? Yun po yung gusto namin malaman at parang yun po yung nakikita natin. And we still hope we extend that invitation. Sana po mag-attend yung mga invited resource persons at mag-cooperate for the sake na po na maging transparent na po sila. Yun lang po. Ako naman, susugan ko lang yung sinabi ni Kong Roj no, na ang mandato ng committee ito ay i-determine yung accountability ng public officers. In fact, it was it is very clear in the rules no na kung merong malfeasance, misfeasance and non-feasance committed by any public official, then it is the mandate and it is the duty of this committee to initiate investigation. Now, we're not saying guilty uh, ang mga taong na dito. Kaya nga kailangan makita kung ano ba yung yung mga dokumento that will prove otherwise no that there was no malfeasance misfeasance or nonfeasance but uh, kung kung hindi ho natin ma ma tutumbok, no yung uh, usapin tungkol diyan sa mga na commit na mga yan then it will leave a big question mark on the minds and on the thoughts of our Filipino people. Kaya nga kailangan sana eh ma matapos natin ito, mabigyan natin 'to ng closure. Nang sa ganon ay kung meron man na mga public officers that will be held accountable, then meron po tayong mga batas tungkol dyan. Follow up lang po, one follow up lang. Um, sabi po ni VP yung ibang officials ng OVP busy raw po na mag-prepare sa anniversary ng OVP and if I'm not mistaken parang this week po yata yung anniversary ng uh, Office of the Vice President. And do you think na dahil yung mga ihinarap kahapon sa pagdinig ng mga career um, uh, officials um meron po bang parang pag-shield daw sa mga close in aides ng ano ng uh, Vice President? Thank you po. Kagaya nga po ng binanggit namin kanina, ang actually, hindi naman po ito yung first time na sila ay maimbitahan. This is actually the fifth uh, committee hearing. From day one, hindi na po sila umatend at never na po silang nakipag-cooperate sa amin. Uh, at kung amin pong titignan, eh para nga pong itong cover-up. Para nagkakaroon po ng cover-up dito at uh, talaga naman yung mga directly involved dito po sa isyong to sa confidential fund, ay talagang hindi nila pinararat pinapupunta. Uh, in fact, dung, during the committee hearing, tinanong po yung uh, isang karir si attorney Sanchez at uh, sinabi nga po niya, ang nakakaalam lamang po neto, netong uh, confidential fund sa OVP, ay yung disbursing officer, si Gina Acosta, yung uh, chief of staff, si attorney Zulaika, Lopez at si VP mismo si VP Sara Duterte. Actually um si VP Sara is shielding her inner circle no sa uh, accountability. <clears throat> Kaya kung makikita natin mayroong selective participation kung sino lang yung gusto nilang ipadala at walang direktang uh, kinalaman uh, dun sa uh, liquidation ng fund eh yun yung pinapadala niya. So kailangan nating uh, makita kung ano yung ngnyare at malaman natin kung ano yung katotohanan regarding sa uh, confidential fund uh, kung paano ito ginagastos. no dahil kailangan din natin ng karagdagang uh, batas para maprotektahan yung pera ng mamamayan. Uh, okay. Uh, I think the uh, father and daughter have the same kind of personality you no know? shielding their own people away. Uh, siya uh, si VP uh, Sara, na nakita natin how uh, she protected yung mga tao niya uh, by not letting them to attend the uh, the hearing. Uh, siya si uh, former uh, president no. Uh, sinasabi niya me alone ano me it's all me ano, uh, ang responsible dun sa war on drugs. But kahapon lamang nagsalita na po si PNP chief at uh, sinabi niya that 1286 no na mga affected ng war on drugs. Uh, Uh, died and others were wounded. And uh, yung iba naman po ay uh, 219 uh, cops were, the um, uh, uh, I think, uh, charged uh, criminally. And uh, marami po yung na-charge almost 200 plus as well. And na-dismiss pala. Meron po na-dismiss, no? 200 plus. And yung iba, facing uh, summary uh, dismissal as well. So, uh, I, I think uh, yung pronouncement ng Presidente that... Uh, siya po ang sasagot sa lahat ng problem ng mga uh, mga lower ranks sa ating pong kapulisan para atang hindi po nangyayari. yayari. And uh, this is the same uh, trait and behavior that are not now being manifested on her daughter. So nakikita po natin yung uh, pattern. yun lang po. In addition po sa sinabi ni Chairman Dan, no, kung may Davao Davao model sa EJK, may Davao model din sa paggastos ng confidential fund. No? Nakikita natin yung pattern ng mag-ama, nakikita natin yung pattern na kanilang ginagawa patungkol sa extrajudicial killing at saka kung paano nila ginagastos yung confidential fund. tandaan natin na ang Davao ay eh, eh may pinakamalaking confidential fund diyan sa lahat ng city sa buong uh, uh, bansa, no? So kung paano nila ginastos uh, yung confidential fund ng DepEd at saka ng Office of the Vice President ay eh, binabase din nila sa Davao model. Um, in addition lang po, no, on the first point, yung uh, the reason for their absence, I think nabanggit naman ni Chairman Chua na this is not the first hearing, we're already in our fourth or fifth Puba, and yet they did not attend. I don't think for all those hearings it would account for yung preparation for the OVP anniversary. With that said, in addition, even if ito lang po yung, if this is the only hearing that they're made to attend, I don't think equal naman po importance ng anniversary every year naman po 'yon no um yung anniversary as compared to a committee in which under fire po yung integrity and accountability ng isang opisina the second highest official in the land so for them to choose OVP preparations which one could be done by other staff i suppose and two happens every year versus answering questions po sa committee, I think mas importante naman po yung committee. So, I think sa reasoning pa on that alone, parang nakakaduda na rin po talaga yung same time po nawawala yung mga key persons. With that said, on the second question po, yung whether there is a cover-up of sorts, I think, like I mentioned earlier, ang nakikita po natin in the hearings that we've conducted so far, sobrang compartmentalized po yung OVP in relation to the CIF. And it would appear uh, based on the records, nakita po natin yung statements ng dalawang resource persons that attended were notarized by an official of the OVP, it, you couldn't help but think na baka coordinated po yung statements na ito. Kung baga, sila po yung pina-attend just to assu assuage the, or uh, to satisfy the committee na may resource persons. Pero yung pinadala naman, walang kinalaman about sa CIF. Ang alam lang po nila is the issuance of yung cheque. Which is not the question at hand. Our question is, pana po ginastos yung confidential funds. So, with that compartmentalization, nahita po natin, it seems to be po, they're protecting those that have actual knowledge of the fact. And yun po yung kailangan po natin sa committee. Thank you, Haji. Uh, we'd like to recognize Tina Panganiban Perez from GME 7 for her questions. Good morning, posters. on the Quadcom hearing, bakit po canceled yung pagdinig bukas and when was the decision to cancel arrived at? Uh, thank you for that question, Tina. Uh, yung uh, the Quadcom chairs are already contemplating since last week to move the scheduled Wednesday Quadcom hearing, no? For several reasons. First reason, uh, yung aming mga mga if you recall no lagi kaming lagi namin sinasabi kapag may mga witnesses we want them to execute affidavits number two, even if they have executed their affidavits we will have to vet them no meron pong legal team assisted, ina-assist ina -assist ang Quadcom to interview yung aming mga ano. Eh, because marami po ang gustong magsalita. Marami po ang gustong magbigay ng testimonya. Ang aming pong palagay, eh, kailangan no, arali namin. No? Kung, uh, kung uh, sino ho yung aming iharap dun sa usapin ng EJK, dun sa usapin ng uh, drugs, at uh, syempre dun din sa usapin ng Pogo. Now, because of the several witnesses who, who wanted to give their testimony before the quadcom, we decided that we should maybe interview them all first tingnan namin, sino ba yung mas cre may yung mas credible doon and it will take a lot of time no para sa amin so we decided that uh, before we set this meeting again no uh, kailangan kumpirmado na kung sino yung ating ihaharap sino yung mga mga witnesses na pwedeng magbigay ng kanilang salaysay na ika nga ay may credibility. Kasi gaya nung sinasabi ko sa inyo noon, marami yung gustong tumistigo. In fact, umabot pa kami sa punto na yung isang gustong tumistigo pagkatapos siya magbigay ng kanyang affidavit ay umabot kami sa punto na kailangan pa naming ipasuri siya sa psychiatrist no ipasuri siya through a polygraph test sa Camp Crame no Uh, para malaman namin kung ito ba yung nagsasabi ng totoo. Hindi ho madali no? magpresenta ng witnesses. Kaya napag-usapan nga namin, kagaya ho, kahapon, eh kahapon ng hapon, na-decide na ho namin na i-cancel yung aming meeting, supposedly for this, for tomorrow, ngayong uh, Wednesday, November 13, uh, to give us more time hanggang next Thursday to interview, to set up our agenda, at tapusin po lahat ng pwede naming ma-interview. That is we that, that is the reason why we had to cancel. Actually two days ago nag-decide na kami dyan eh. Uh, a week ago pa uh, pinag-uusapan na natin chairman. And then suddenly uh, kahapon parang last night parang nakakita tayo na attend na raw sila. And uh, ang problem natin diyan, uh, we have already notified yung mga uh, resource persons, especially yung mga galing sa Cebu, yung mga big teams. And at the same time, meron po kami binibet na galing sa Isabela and uh, I I think one from also from the uh, north. And uh, suddenly, uh, naka-receive tayo ng mga ganong uh, pronouncement that uh, he will be attending. But, of course, hindi pa naman po yun na uh, official na galing po sa former president that uh, he will be attending uh, on uh, tomorrow's uh, hearing. Uh, unless and until that we have uh, uh, received any copy from him, then most likely. But it's hard to uh, uh, na makapag-ano na po tayo tomorrow because uh, yung, yung uh, pronouncement and the... Um, invitation to other uh, resource persons were already been canceled. Uh, dagdagan ko lang yung sinabi ni Kong Dan no. Uh, kahapon pa na-cancel na namin yung aming hearing eh. At 6:30 PM, uh, the quadcom chairs have already informed the secretariat to send out notices to all our members and to all our invited resource persons na hindi po makakadal Hindi po natin matutuloy yung ating hearing ngayong Wednesday no. At uh, Uh, all these uh, notices via email, via uh, digital and uh, Viber uh, uh, notices, pinadala na ho yan kahapon pa lang. And uh, wala ho kaming ano dito, wala ho kaming confirmation pa kung sino yung a-attend. Eh. Wala naman ho nagsabi sa amin na may a-attend na sa Wednesday because as early as yesterday, we have already sent out Uh, cancellation notices. Kaya wala namang ano, nagulat lang kami ngayon na meron palang gustong umatend, no? Eh welcome naman po 'yan sa atin. Kaya lang na-cancel na po natin and just to let everybody know that we have already postponed it for November 21st. Uh, Thursday next week. So lahat po ng inimbitahan namin na kinancel namin ay iimbitahan ho namin ulit. Uh, nang sa mahaba-haba ho yung inyong preparasyon, mahaba-haba yung uh, Uh, oras para maka-attend dito sa aming uh, Qualcomm hearing sa next uh, Mr. Chairman baka iniisip ko rin eh uh, during the time that we have discussed that ano, on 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 Sunday I think we have uh, finalized on Sunday. Baka may mga chairman na uh, mole doon sa pag-uusap natin. <laughs> <laughs> just uh kidding pero um, we already decided uh, last uh, Sunday pa po at uh, pinormalize lang po namin yan kahapon. And that's the reason why we already have a meeting yesterday. Uh, unfortunately, may mga gantong issue na darating daw po. And uh, I think it's hard for us to, uh, to really uh, uh, send invitation again to those who have been uh, cancelled uh, resource persons. And kung wala naman talagang ano no, kung wala naman talagang uh, direct statement ang ating uh, former president na darating siya, eh tingin ko, tingin namin propaganda lang 'yung lumalabas ngayon sa sa uh, internet, no, sa social media na darating siya. Kasi gusto rin naming uh, dumating siya dahil uh, pinagbantaan nga niya 'yung mga congressmen na sinasabi niya, sisipain daw niya eh wala namang virtual kick. 'Di diba? So, mas maganda sana uh, dumating siya dahil willing naman si Chairman Da na magpasipa sa former president. <laughs> virtual keeper. Ah, <laughs> uh, tsaka napakahirap naman po kung na-cancel lang isang uh, committee hearing, meron para mag-invite ka na naman, you need at least three day notice sa mga uh, i-invite ninyo. So, masyado na pong short yung uh, ilang oras. In fact, yung yung mga naging reason kung bakit po kami nag-issue ng uh, na for the second time, re-issue po namin because we are following our rules dito po sa house. Sir, yung um, si Atty. Panelo kasi yung isa sa mga nag na pupunta raw po si former president. Um, tapos, with the cancellation of the hearing, may mga posts po kasi online saying na baka naduwag daw yung Quadcom. <laughs> Alam mo, unang-una, hindi naman si Atty. Panelo inimbitahan namin. Hindi <laughs> ba? Uh, it was the former president ang aming inimbitahan. And uh, uh, we were informed that the lawyer or the counsel of the former president uh, where uh, we also received uh, letters uh, from uh, the law office of attorney delgra yun lang uwiin hintayin namin eh na ano eh, na na inform na information so kung social media eh wala akong pupunta kung nagtatawag kayo ng mga vloggers eh parang uh, disrespect yan sa atin dito sa sistema ng ating uh, invitation. Do not invite in the social media. Kung gusto nyo, sumagot kayo, sulatan nyo kami. ba diba? Sulatan nyo kami kung kayo ipupunta. Hindi yung uh, sa social media kayo magsasalita. Uh, of course, we appreciate the fact that uh, pupunta ang ating dating Pangulo dahil yun naman po ang request ng ating mga kasamahan sa Quadcom. No? Uh, na magkaroon ng uh, talakayan, magkaroon ng palitan ng uh, idea tungkol dito sa usapin sa EJK at usapin sa, sa drugs no. na kung saan ay centerpiece ng kampanya ng ating dating administrasyon. Kaya nga gusto sana nating uh, marinig mismo mula sa ating dating Pangulo kung ano yung mga uh, kasagutan na kanyang ibibigay doon sa mga tanong na pinaghandaan ng ating mga Quadcom members. So, wag pong wag po nating ano I noticed also that there are several comments from the the vloggers of uh of uh, uh I don't know which camp is that, no? Saying na nadu wala pong naduduwag dito. Oh, uh, gayto ho para ho malinaw. Sa 21 meron kaming hearing. Yan ho, punta ho tayo dito. Pagkatapos sa 21, let us no kung kailan kayo pwedeng Because we will schedule another quadcom hearing on the date convenient for you, on the date na gusto ninyo para ho, eh mailatag natin ng maayos ang ating imbitasyon. And reminder also as well uh, Mr. Chairman as what um, Chairman to uh, uh mentioned a while ago that there is a uh, three day ruling that are being followed by the uh, uh, the committee. So uh, kailangan po ma-inform din po kami uh, officially uh wag po sana sa social media para at least lata kasi pag social media you can always uh, deny it eh di ba pwede kang hindi pumunta tapos sasabihin eh, eh hindi naman formal yon but of course kapag ginawa po nating uh, official ang lahat then uh, ano yan resibo po yan so i hope that um, uh, prior to November 21 uh, hearing uh, somebody or the lawyer of the uh, former president will write the uh, committee for uh, his attendance maraming salamat po sir um, clarification lang at this point in time, walang natatanggap na kahit written or digital communication from the camp of former President Duterte na dadalos sana dapat sila bukas? Wala po kami natatanggap hanggang sa ngayon. Ang nakikita lang namin, yung mga vloggers. So, so, hindi ho namin pinakikinggan yung mga vloggers kasi wala naman nung sinabing tama yan kundi tirahin lang itong si Dan Fernandez. Eh. Oh kaya <laughs> kaya kaya you know ang aming ano you know ang aming ano uh, we wrote to them uh, inviting them then we also gave them a notice of cancellation via email via Viber text messages and all other uh, forms of communication uh yun lang ho ang iniintay namin kung meron hong letter sa amin wala ho kami natatanggap eh, uh, dahil nga po nung Monday pa, bago po sinabing pupunta si former president sa hearing, eh, sinabi ho yun, no, na-cancel na namin eh. Hindi eh, ba? Na-cancel na ho. Uh, bigla hong nasabing pupunta. Eh, hindi naman ho ganun ng proseso. Hindi ba? Ang proseso, may imbitasyon kami at uh, hinihintay namin yung reply. But even prior to the reply to our invitation, ay na na po namin. Kasi nga po, sa nabanggit kong rason kanina kung bakit po namin kinansel. Thank you, sirs. Thank you. Uh, next questions from Marian Enriquez of TV5. Okay, uh, Bibian Gulia from uh, ABS-CBN clarification ko yun lang din, sir. So, bali, dalawang letters lang po yung nareceive ng Quadcom from the camp of the former president. The first one was yung before, before the November 1st, and the second one was declining the invitation. Wala na pong ibang communication na nareceive po. Hindi, ganito po yan. Ano? Uh, since the start of the Quadcom hearings, invitations has already been uh, extended to the former president. And the two senators, no? incumbent senators. but uh, there was no reply and then we had a uh, subsequent uh, committee hearings of the quad there was no reply whether they will attend or not now there was a press statement issued by the former president that he said wala sya natatanggap na invitation that's why we had to send again another invitation for our november 13 uh, november 20, october, 20. october 22 committee quadcom hearing At uh, the following day we already received a letter coming from his lawyer si Antonio Delgra saying that uh, he needs to rest the former president needs to rest he has a lot of engagements he's been uh, tired and because we understood that uh, the former president is already uh, old and we would like to give him the time to To rest. so we accepted the cancellation then we sent again another letter supposedly uh, last uh, for the October uh, what's November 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 28 7 eh, November 7 hearing then we received again another letter sinasabi na hindi siya pupunta because walang integridad ang ang uh, Quadcom at uh, na prejudge na siya ni Congressman Dan Fernandez kaya ni Kong Benny Abante uh, <laughs> at saka mahaba pa 'yung rason so we accepted again no the the ano the refusal to attend now we're supposed to have a november 13 uh, hearing but we decided to cancel it yesterday ngayon sasabihin napupunta ano ba talaga kuya 'di ba so uh, i mean you know ito a e formally sent po 'ng letter ang invitation Uh, of course we appreciate the fact that uh, the president is the former president is now uh, uh, interested to attend no kaya uh, malaki pong ano yan dahil mara malaki pong maitutulong niyan sa Quadcom. Talagang in other words no talagang uh, propaganda lang no yung uh, ginagawa nila lalong-lalo na yung pag uh, sinasabi nilang pag attend sa uh, committee hearing ng Quadcom, no Uh, talagang uh, nabubudol-budol nga no yung uh, ating mga mamamayan regarding sa kung ano yung kanilang mga sinasabing statement. Thank you before we continue our press conference I'd like to acknowledge the arrival of uh, House Committee on Human Rights Chairman Manila Representative Benvenido Benny Abante Jr. Uh, thank you for joining us sir. Uh, okay Bibian are you okay um, may I call on Lenes Kapanti from GMA News Online. Good morning po, sir. Uh, yung kay former President Duterte also, he said that he had nothing more to say, to add uh, given his testimony in the Senate the uh, drug war probe. And he also said na wala na daw siyang pera para pamasahe. Papamasahehan niyo daw ba siya? That's, uh, that's how he said it. Na wala, na, wala na daw siyang pera, pamasahe. So how do you respond to this? Uh, na? He has nothing to add more to what he said in the Senate. So do you agree with that? And yung second na wala daw siyang pamasahe papunta dito. Well, in fact that was stated in the letter of attorney Delgra, no? Sabi niya he has nothing more to add, no? Doon sa Quadcom sinabi na daw niya lahat ng gusto niyang sabihin sa ano. And of course we took uh, note of that, no? Uh, pero nga mas maganda nga sana na uh, sa kagustuhan ng mga mayorya ng membro ng Quadcom na makaharap at matanong direkta ang ating pangulo, dating pangulo. So I think if the President would welcome that, we will appreciate, no? Uh, kapag siya nag -attend. Yun nga lang po, uh, nagkaroon lamang po ng cancellation ngayong Wednesday uh, because of the reasons I I uh, stated earlier at uh, hindi dahil sa uh, sinasabi ng mga vlogger. Wala hong ano, hindi hoon namin yan. So, na niyan. Nababasa-basa lang po natin niyan. Kung sa mga pamasahin naman, uh, nag-usap-usap ang mga chairman, ang pinakamalaking ambag ay si Congressman Dan. Oh, sa sa ano at gusto lamang malaman kung ilan sila, no? So that uh, we can uh, also accommodate uh, oh, at ma-arrange din po yung mga accommodation. Oo. Oh. And at uh, the same time siguro we have to make it formal no. I formalize natin lahat kasi nga pag yung sa social media tayo nag uh, nagsagutan I think it will not be proper no. At maliligaw po tayo. Especially yan yeah, nagpo-pronounce sila that they will be attending and it's not coming it's not even coming from the president diba so um, we are governed by uh, the rule of law and we are governed by the rules of the uh, committee and uh, i hope that um, kung talagang uh, aatend po ang uh, presidente now is the right time to uh, notify the uh, committee especially november 21 pa naman yan malayo pa thursday pa so we have all the time no para i-prepare ang problem talaga alam niyo uh, mahirap din naman po yung uh, bukas hearing na po kami. E eh di somebody will accuse us that we are, uh, uh, kumbaga, binibreak namin yung own rules namin of the three-day three day notice. Kaya uh, sana po, no, uh, ibalik na po natin yung tamang proseso para na sa ganon na uh, we will be guide guided, accordingly. Chairman mm. Abante. Just ano lang, sir, uh, to add, yung sinabi niya wala siyang pamasay, it was a press conference it was not a social, hindi siya galing sa vlogger. He had a press conference and he said na yun nga, wala daw siyang pamasahe. Well, uh, na, na sagot na po ni Chairman Ace Barber sa tungkol dito. So, we're willing to chip in kung talagang kinakailangan. No? Uh, if really the president wants to come. Hindi naman sila, hindi namin, na, namin siya pipilitin no? according to, her, to his uh, condition. A health condition or mental condition, uh, you know, uh, kami naman eh, uh, we would like the people to know that uh, we have we have high respect for the former president, and uh, we really want to, you know, to hear his side of the issue. Kahit na po marami siya nang sabi sa Senado, it's up to him actually, it's up to him. Oh, hindi naman niya sinabi personally na pupunta siya. It was uh, actually his lawyer who said it. So uh, it's up to him. Uh, if you'd like to come, very much welcome po siya. um Just like to add lang po no, on the first point, kasi po uh, our only basis is yung letter ni attorney Delga. I don't know yet the sentiments of the former president. But uh, when the committee invites resource persons, it's not only for them to have any unilateral pronouncements. But we also have questions. So, pag sinasabi po nila they have nothing more to say, I think uh, kami po sa committee ay pong katanungan. So we hope that they do reconsider. When he appeared before the Senate and he made those pronouncements, I think it left more questions than answers. So, on the topic, lang po na, no, sinasabi na, they have no more, nothing more to say. I hope that they could reconsider, take the invitation, and then answer the questions of our members. You know. Thank you, Lianesca. Uh, Gab Lalu from Inquire Online, please proceed with your questions. Sir, just a quick follow up. Kasi na mentioned po yung advanced age ni former President Duterte. Pero if I recall, in one of the hearings before the Quad Committee was formed, Parang pumunta po si former Senate President Juan Ponce Enrile, di ba? To explain uh, dun sa CESA. Uh, may ganun din po. Parang kumbaga kung nakapunta po si former Senate President Enrile, bakit hindi makakapunta si Well, actually, yung ano yun sa Committee on Public Order and Safety, uh, when we started the uh, investigation on the uh, Pogo, uh, it was uh, initially uh, referred to my uh, committee and uh, we invited the uh, former uh, Senate President, si uh, Juan Ponce Enrile, and uh, with all uh, due respect with him, ano, uh, talagang siya po ang inuna namin because of his old age. And uh, lahat po na po ng mga questions that uh, wanted to be asked, about dun sa, sa uh, I think, uh, executive order number, I, I forgot, 53 ata o 54, uh, about sa Pogo, ay uh, tinanong na po kay uh, former uh, Senate President. And after which, ay uh, pinayagan na po namin na makauwi po si... Uh, Uh, Juan Ponce and Rile. Really. And we hope that sana ganun nga din po ang gawin, no? Kasi naman, uh, lahat naman po ng members dito, no? Uh, we just have to uh, establish lang po doon sa hearing that uh, kailangan po talagang i-ano po natin yung um, uh, proper uh, decorum, no? At uh, sana walang uh, um, ano utering uh, of bad words, no? Para at least yung alam mo, respect. Uh, bigat sa ano, eh. Di ba? Uh, respect din, eh. Uh, at uh, siguro um, uh kung ma kung ganon ang magiging uh, tema ng ating pong uh, hearing on November uh, 21 magiging maayos din po katulad nung kay uh, uh, Senate uh, Juan Ponce Enrile and, and we hope uh, that uh, we will uh, have a uh, proper and um, uh, dignified uh, hearing on November 21 with the presence of the former president uh para lang ano malinaw ano uh... Yung aming uh, decision to cancel the hearing ay kahapon po yon lunes. No? Lunes dahil po ang susunod na hearing ay sa Merkules. Pero last week pa ho, napapag-usapan namin yon dahil nga tuloy-tuloy yung aming vetting sa aming mga witnesses. So we decided na mukhang kukulangin tayo sa oras at sa araw para matapos natin yung interview namin dun sa mga gustong magtestigo. So we decided yesterday ng hapon, Uh, na i-cancel na ito. And immediately, the Secretariat sent notices to all the resource persons, to all the invited uh, guests, and ati pong mga members. No? Wala hong confirmation na may pupuntang uh, uh, pupunta si dating Pangulong uh, Duterte. Wala, ho, wala hong uh, ganong information. In fact, nalaman lamang namin na pupunta siya no dahil dah, dahil nga marami daw kumakalat sa social media but we already cancelled we sent out notices of cancellation kahapon pa ho so ang confirmation nila came after we already cancelled so sa susunod wag niyo na i-cancel November 21 po ang aming uh, next invitation and if you wish to attend we will appreciate if you do not then please let us know ahead of time Sir, just another follow-up uh, usually po ba gano'ng katagal yung response time ng mga resource persons? For example, if you sent out the invitation last, uh, kunyari, uh Monday, uh, how long the, do resource persons reply? Depende sa ano. Yung iba, immediately, they, they reply, no? Uh, meron na kaagad mga receipt, no? Yung, yung mga notices, no? Uh, meaning they acknowledge that they were already they already received the cancellation notice. Uh, yung iba naman it takes a while, no? Minsan two hours, three hours. Minsan ang ang kagabi mayroon pa nagpadala ng uh, notice at nine. Uh, 10:35 p.m. Uh, formal notice of cancellation was sent to Attorney Delgra at 9:23 p.m. And uh, a, an email also was sent to him uh, at 10:35 p.m. So sumagot lang siya morning. this morning 714. at 7:14 a.m. this morning. So you know, eh, we already advised him but basta ang aming aming uh, objective ay ma-advise sila prior to the date uh, the scheduled date of the committee hearing so that hindi na rin po sila maabala. Wala, it was just a acknowledgement receipt of the in the cancellation. Oh, yun lang ang uh, ano. So meaning they knew already uh, na cancelled na yon kagabi pa, no? Because they, it was already sent. Eh. So you know, ano eh uh, yun ang, ngayon lang namin nalaman na meron palang interest to attend ang ating dating Pangulo sa Wednesday where we have already cancelled nung Monday. Okay, Kanagab. Thank you. Uh, are there any other related questions We're on Quadcom? Okay. Hindi po ba masyadong late yung Monday night na finals or Monday afternoon na finalized tapos Tuesday, Wednesday po morning yung uh, mismong mm. hearing? Mm. Kung kunyari naka-uwi na po or naka um, lipad kumbaga from other provinces yung mga resource persons. Mm Hindi, -mm. kaya nga, uh, we made it the point that yesterday, uh, masabihan na kagad namin sila. No? Uh, because two days Uh, prior notice, I think is uh, enough time for them to decide on whether to go or not to go. So when we sent the cancellation notice, we we knew that uh, they all received it, they acknowledged it, at uh, wala naman nagsabing pupunta sila. Uh, so, oh, kasi rather than ituloy natin ng Wednesday ang hearing at hindi kami uh, hindi pa ready yung aming mga witnesses, no? Sayang ho yung araw. Remember, uh, we're also pressed for time here. Gusto namin that when we present witnesses, we discuss uh, issues, kailangan eh hindi na po magtagal. Gusto namin matapos agad, nang sa ganun eh makagawa na ho kami ng aming committee report. Sir, clarify lang. So kung may nag-respond po sa inyo yesterday afternoon na uh, nung sinabi niyo yung notice na uh, i-cancel po, and may nagsabi na may a-attend, particularly Digong, itutuloy niyo po ba? Ay, hindi na. Cancel na namin eh. So, we're not going to adjust our schedule, our, our uh, uh, scheduled hearing for, for somebody. No? Uh, yung amin ay, we, we wanted to make sure na ang tatalakayan ng Quadcom, dahil marami po tayong mga kababayan na nanunood, ay hindi po sila, hindi po sila, they will not feel shortchanged. Uh, I don't know how to say that, but uh, hindi ho sila uh, magkakaroon ng pakiramdam na parang nabudol sila. <laughs> Wala akong pambubudol sa, sa Quadcom. Dahil yung amin po, para mailabas yung katotohanan, kailangan no, pulido ang aming uh, mga testimonya ng aming mga witnesses. Thank you. Uh, your question is still related to Quadcom? Okay, go ahead. Uh, sir, so ngayon po kung fact of the matter is that uh, nakakapagtaka para sa inyo na after ng ilan na imbitasyon sa dating Pangulo na handang tanggapin siya ng komite, ngayon kung kailan malino na kanselado sa panig nila, eh ngayon sila biglang maglalabas ng ugong na aaten sila, sir. Yun, kami, nagulat kami. No? The fact that uh, we only found out from the social media na meron palang uh, a-attend at uh, nag-confirm ang ating dating... Although hindi po ito galing sa dating Pangulo. Ito po'y galing sa mga vloggers. I don't know, sino pa papaniwalaan? Ang alam ko, as far as the records of the Quad Committee is concerned, uh, the counsel, the lawyer representing the former president is Attorney Delgra. In fact, naging issue pa nga yan eh. Di ba? Um, meron bang ano? Meron bang engagement? Meron bang letter? Etc. Etc. So, Uh, we only listen no doon sa formally has entered uh, their appearance before the quadcom or those that uh, are representing our resource persons uh, and has informed the committee although has not uh, physically entered this appearance yet no kaya nga ikagaya nga yung kay attorney delgra yun ang uh, iniintay namin but you know uh, marami pa hearing ito and we will expect that uh, the former president will still attend no uh, kasi po ito ho yung uh, request ng ating mga kasamahan sa sa ano sa sa quadcom so hindi ho ito yung una't at huli pang limang imbitasyon o mahigit pang limang imbitasyon na ito na hindi po nakadalo ang ating dating pangulo ngayon ho na cancel eh ngayon po eh mahirap pong dumalo dahil na cancel oh. but we only got the confirmation from the social media So kung ngayon na may nangyaring ganito, kung sa susunod na pagdinig ay hindi magpakita ang dating pangulo, ano pong what will the com how will I the I committee? Really, treat? Ako I really don't no kasi ngayon mahaba-haba yung oras na pwedeng mag-decide no ang ating dating pangulo no eh may nakita nga kung ano eh na isang post sa social media na sa November 21 daw eh hindi daw pwede. Ano ba yung totoo niyan? yon, I mean, basta we will send out invitations. Uh, the schedule of the quadcom, based on our rules, based on our uh, collective decision, we will set our hearing. And when we set our hearing, we expect that uh, pursuant to the rules of the quad committee, we will send out invitations prior uh, to the scheduled date of uh, the committee hearing para inform po lahat ng aming resource persons na iimbitahan. Saka, bakit sa social media namin kukunin yung confirmation, di ba? I mean, uh, kami naman, sumusulat naman kami officially, hindi namin ina-announce sa social media na, oh, uh, iniimbitahan namin si dating Pangulo, di ba? I mean, it's a personal letter to him, no? Ng Quadcom. So, ine-expect din po namin na yung lawyer niya, eh tatawagan din kami, sabihin sa amin kung makaka hindi. In fact, uh, nung nabasa ko yung reason kung bakit hindi makaka-atin ang Pangulo, yung last uh, invitation namin, akala ko talaga hindi na siya mag-a-atin sapagkat uh, uh, sinabi niya ron sa mga reason niya na hindi siya naniniwala ron sa aming Eh. O, oh, pangalawa, na sabi niya lahat dapat yan sabihin sa Senado. So sa akin eh I thought na eh, talagang din siyang mag-attend because of those reasons. Thank you. Thank you Earl. Uh, okay, uh, go ahead uh, Rosalie Cos from UNTV. Almost same question with Marian kay kong barbers po kasi you said contemplating po last week pa kung i tutuloy o hindi and the invitation to former president was sent on November 11 if if po na nagconfirm yung camp ni president ni former president Duterte even before kayo magdecide na i-cancel you will push for the invest investigation and you will accommodate, accommodate him kahit siya lang kung itutuloy namin no yung hearing hindi naman para lang kay former president eh. but uh, yung pong fact na nag Nagbigay sila ng communication that he will attend even But, before uh, mag-cancel po kayo. Well, kapag may confirmation ng ganyan, we will have to make do with the witnesses that we have already interviewed. Eh kaso wala namang kami nakukuha ang confirmation eh. So we will not, that's why we decided yesterday that we had to cancel it. Oh, kasi kung na-inform kami, maaring natuloy namin yon, Di ba aling uh, iilan lang yung aming witnesses para hindi ho tayo umabot ng madaling araw? Uh, kasi, I'm sure, abuti na naman ng uh, alas dos ng madaling araw kung sakasakali. Actually, in addition to that, um, uh, Chairman Ace and I were talking over the phone kanina and I told him, uh, pwede nating ituloy na si uh, former president lang yung ating... Uh, uh guest no uh, resource person but unfortunately na inform na yung mga resource person like for example yung mga big teams na luluwas na naman dito Siyempre, yung pamasahay nila uh, tapos yung uh, accommodation as well so uh, kanina uh, hindi pa naman uh, final yung yung pag-uusap namin. Uh, but uh, of course uh, after a while uh, na confirm ko na hindi na rin nat natin talaga itutuloy because of the uh, Patulad na sinabi ni Chairman na Chua, meron din kasi talagang rules na nag-govern -go sa atin eh. And uh, we will be breaking our own rules at uh, hindi magandang tignan yun. At uh, kaya nga, we decided na rin talaga na wag na ituloy. Kasi nga, ang premise din natin, ako ang premise ko rin naman, uh, they will uh, galvanize uh, this situation that tayo yung umaatras doon sa pagdating niya. But uh, as I've said, meron tayong sinusunod na, na rules dito. Kaya dapat yun po yung sundin natin at uh i hope that uh ayan na naman ganoon na naman eh november 21 meron pa naman Meron pa naman november 28 meron pa naman december so i think Hanggang, we still okay. we still have a lot of, um, of um, uh, elbow room no para para pag-usapan at yung i-formalize yung pagdating niya uh wag po tayong biglain no at uh, kasi nga hindi naman po isang tao lang nag-iisip dito eh. uh, we have so many members and we have so many chairmen and, and we have the, to decide uh, collectively Ako, sa tingin ko. oo, oh, sila 'yun. Kasi uh sandi pa lang pinag-uusapan na 'to eh. Kaya nga, uh 'yung ano nila, 'yung style, eh, 'di ba? And uh, to make it appear na tayo 'yung uh, uh umaatras di sa ganitong klase ng uh, invitation. Uh, whereas uh, we've been uh, inviting him for so many ano hearings already, if i'm not mistaken. Doon pa lang sa committee ng uh, EJK, uh, anang ah, ano ng human rights uh, months, months ago pa yan, uh, in-invite na po ni uh, Chairman uh, Abante. And uh, they declined. And now, na, uh, nag-hearing na po tayo, na-convene na yung Quadcom, uh, we continually uh, inviting the former president. Pero still, uh, uh, hindi pa rin po siya uma -attend. And now, na nagkaroon po ng ganitong uh, decision ng Quadcom to uh, cancel it, then suddenly, uh, saka sila appear. Eh, magmumukha naman po kaming ano nun uh, we're not um, following our own rules. Pangit po sa atin pong mga members. Uh, dagdagan ko lang, no? wala kasi namang formal uh, uh, confirmation na pupunta ang ating dating Pangulo. Sabi ko nga kanina, ito ay galing lamang uh, doon sa mga vloggers no? na walang uh, ginagawa kundi tirahin si Dan Fernandez. So, uh, again, no, uh, yung pong next hearing namin November 21, yung hung gustong magpaimbita, magsabi na ho kayo para mapadala namin kayo ng invitation. No? You can send us through the email. What, uh, may I get the email number, Comsec? Oh, no, uh, so I can, uh, we can, those who wants to be invited, marami ho eh, mukhang marami nagsasalita <laughs> sa social media eh, gusto niyo maimbita, uh, pipilitin mo namin na ma-accommodate kayo, no? Uh, hindi ho namin mapapangako, uh, pero yung mga, syempre ho, yung mga uh, hindi po namin ma-accommodate, pwede naman din po kayo pumunta, pero doon ho kayo sa uh, reserve seat uh, intended for guests. Uh, pero as resource persons, meron hong reserve seat yan para sa aming resource persons. So kung gusto nyo maimbita invita uh, padala nyo ho kami ng sulat. Okay. Uh, Bibian Gulia from uh, ABS-CBN2. Sir, if you would have confirmation lang, um, si Colonel Garmaro po left the country last November 7th. Hindi na po ba siya kakailanganin tanungin pa ng Quadcom? No, uh, siya nung uling hearing namin eh kasama niya yung uh, si dating Colonel Leonardo he was also there represented by uh, with these lawyers no kasama so we have no idea kung uh, umalis sa bansa nasa bansa ba nakaalis na uh, i have no information pero uh, hindi na po siya kakailanganin tanungin pa ng quadcom in the succeeding hearings well uh, we advised them na kapag kinakailangan sila ay kailangan na mag-attend sila So so far kasi nag-move forward na tayo nung topic no napunta na tayo dito sa ano tapos na tayo dun sa Barayuga case no somehow no uh meron yung mga witnesses na hinarap po natin tungkol diyan sa sa kasong yan ay nagpagbigay na rin sila ng kanilang salaysay at na-record na po ito ng ating DOJ nag-in fact nag-uumpisa na ng PI no yung uh, yung ating uh, uh, DOJ sa kanila no I think nakausap na rin sila So if there are any other uh, witness uh, that will come out and uh, again no uh, perhaps mention the names of uh, these personalities then we will have to invite them so that bigyan din sila ng pagkakataon na magka magkaharap sila yung nag-aakusa at saka yung inaakusahan Thank you po Thank you so Here's the here's the ano no the email for those who wants to be invited uh, please send your letters to quad.committee at house.gov.ph. So quad.committee at house.gov.ph. Yung gusto pong magpaimbita, sulatan niyo po si Congressman Abante. Mm. At yung bloggers, pwede namin imbitahan. And uh, also, no, uh, just for the information of everybody, kasi naging issue yung cancellation, no, which should not be. No? Kasi yung cancellation, hindi naman to yung una eh. Marami na pong okasyon na, in fact, kung di ako nagkakamali, this is the second time yata na nag-reset nag kami. Uh, if you recall, before we even uh, uh, invited uh, si Colonel Garma and Colonel uh, Leonardo in our last uh in the hearing uh cancel ho kami kasi wala pa ho kaming ang affidavits. that's why uh yan uh, nagreset kami eh, ito ho ay pangalawang beses na pong nare reset hindi ho bago ito at hindi naman po din po bawal ito sana hmm. sana po no talagang, uh, if ever that uh, they will be attending the uh, next hearing um, we hope that uh, they will be sending us a uh, confirmation para lahat po may resibo. Para at least lahat, lahat, di ba? Uh, makita po natin that talagang uh, uh, they enter their uh, their uh, participation in the next hearing uh, through a uh, formal letter. Mahirap po kasi talaga pag uh, ano eh. Pag <laughs> ano lang, social media lang talaga. Uh, sa <clears throat> dalawang imbitasyon namin kay former president, eh sumulat sa amin si Aton Delgrey. Officially, no? Yung unang sulat niya eh, hindi siya makakarating because he's not feeling well. Yung pangalawang sulat niya, hindi siya makakarating sapagkat hindi siya naniniwala sa kong. At pangalawa, eh, uh, uh, yung bang, uh, yung bang uh, nasabi niya na lahat ang gusto niya sabihin sa Senado. Yun lang eh. Oo. So, wala kaming natanggap na formal letter from Atone Delgra na mag-aaten siya ngayon sa hearing namin. Wala eh. Ang narinig lang lamang namin, si Atone Panelo ay nagpunta ng social media at sinabi na mag -attend. Eh, palagay ko naman, dapat naman na kung talagang talaga gusto mag -attend. Ito na yung ano yung uh, email address. Uh, they should just formally inform us na magatin ng ang former president and uh, uh magiging masaya kami tungkol diyan. Thank you. Gablalo Lalo from uh, Inquire Online. Sir, moving forward, kasi kanina may na-mention, parang clarification lang, sir, na willing kayo makipag-set ng appointment with the camp of the former president para ma-determine kung kailan siya pwede moving forward? Ang pwede naming gawin is pagbigay kami ng mga dates no? ahead of time, at least, Kagaya ngayon, no, sinasabi natin na November 21, uh, meron ho no tayong nakaschedule na quadcom hearing. And then, uh, siguro, pag-uusapan din namin kung kailan ulit yung susunod so that ahead of time, we will already inform all our resource persons na gustong mag-attend. Thank you for watching. Please don't forget to comment, share, like, and subscribe to Pilipinas Bolita now. Until the next video.